sa so, karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa impilan ng DWALFM, ang Radyo Totoo, CMN Batangas. CNN Live. Nationwide. Friends Belda, magandang araw sayo. Magandang umaga aeration, magandang umaga Pilipinas. Ipinatawag ng Committee on Fire and Risk Reduction ng Sangguniang Panglunsad ng Batangas ang Bureau of Fire Protection upang alamin ang mga fire mitigating measures nito at upang talakayin ang iba pang mga isyu na may kinalaman sa fire prevention ay kay Committee Chair Councilor Lorenzo Gamboa. Tatlong kaso ng sunog ang kaagad na itala sa pagbubukas pa lamang ng taon kung kahit minarapat nilang imbitahan ng naturang tanggapan. Ipinaliwanag ni Batangas City Fire Chief Inspector Joseph Asi na mayroong sinusunod na protokol sa paraan ng pagresponde sa sunog. Anya ang simula ng pagresponde kapag mayroon ng impormasyon sa nangyayaring sunog. Sa kaso umano lang pagkasunog ng isang restaurant, nasa loob lahat ng istasyon ng mga bumbero ng maganap ang incident at isang traffic process ng TDRO ang sa kanila ng nasabing sunog. Binigyang din niya na yari sa light materials ang halos kabuan ng nasabi nga kainan kung kaya't lubhang mabilis na kumalat ang apoy. Inamin ni Asi na dahil sa kakulangan sa tauhan na silang mag-multitask kung kaya't hindi lamang ang pagiging firefighters ang kanilang ginagampanan kundi maging ang iba pang gawain sa opisina tulad ng logistics office works at iba pa, may tuturong pa rin anyang effective ang, uh, ginagawang pa-response ng uh, Bureau of Fire Protection sa uh, sapagkat walang naiulat na casualty at walang uh, nadamay uh, na katabing establishmento. Mula sa DWALFM 95.9, uh, ito si Renz ng CMN Batangas nag-uulat live uh, para sa CMN Pilipinas. CMN Live, live. live nationwide. nationwide. Maraming salamat, Rens Belda, mula po naman sa CMN Batangas.